kasi to nung 11.11. So ngayon, ngayon muna natin siya is lilinisin muna natin siya ng alcohol kasi nga rating lang ito. So ganyan lang natin. Nung dumating niya guys, parang 11.11 lang ito eh. Isang araw lang natin in order. So ngayon 15, mabilis dumating. Tingnan natin kung maganda. Kasi dun sa ilalim ng kama namin, ang hirap maglinis guys. Grabe, ang hirap tukutin ng mga alikabok. Ang hirap tukutin ng mga kalat sa ilalim ng kama. So, yun. Decided si Abby. Pumili siya ng ganito. Ang pala nito ito. Deerma. Vacuum cleaner. Yan siya. So ito guys, nilabas ko na lahat ng laman. Meron siyang manual. So kasama ko to. So, tatry ko ito buutin. Kapag hindi ko kaya, si daddy na lang. Ayan. So, may instruction naman siya. Kahit na Chinese yung kanyang instruction naman siya. So, try natin itong buuin, guys. Ayan. Sabi dito, ito yung step 1, step 2. So, step 2 pala ito, ito yung 3. Check natin. Ayun, dapat mag-latch siya. So, ito guys, meron siyang seal dito. Tanggalin lang natin. Ito yung pang on and off na siguro or pantanggal na itong ano. Yan. Ayun. Yan siya. Ito yung filter niya. Tapos dito mo isusuksak yung ito. Hindi ko alam kung ganyan lang talaga siya. Mahirap siya tanggalin. Mahirap na siya tanggalin. Try natin siya. Ayan, try natin. Tapos, yan, okay na siya.
Kumapit na siya. Tapos ito yung on and off niya. On and off. So try natin yung ano niya, machine niya. Magana siya. Ito maganda rin siya, oh, ang haba niya. Ang haba ng ano niya, ng wire. Diba? So kahit sa malayo ka, maaabot mo talaga yung mga lilinisin mo. Diba? Ang haba. Ilang meters to? Ang haba niya, nakakatawa. O, diba? Sige, itatry naman natin siya sa. So, akala ko guys, mahirapan ako ikabit siya. Easy lang pala siya, yung step niya. Akala ko lang talaga mahirap siyang ikabit kasi nga, Chinese yung kanyang mga nakasulat. So, yun. Pinagbasyan ko lang siya sa ano, sa mga instruction niya kung paano. Yan. So, ito, itatry na natin siya i-plug. If gagana siya. Tignan mo, mayroon pa pala siyang ganito. Hindi ko siya maisaksak. So, tanggalin natin yan. Diba? Ang ganda. First time. Ano, 220 to, diba? Yan, 220 siya. So, ito, i-on natin. Tayo. Tapos, maglalagay lang ako ng ano. So, nag-ready ako ng mga ganyan, papel. So nag-ano lang ako ng palat. Diyan. Tignan ko kung may higop na siya agad. Excited lang ako. So, yun. Ito, i-on ko lang po. Niyang kalat, na filter siya agad dito. Yan. Easy lang siya tanggalin. Wait, bunutin mo na. Yan. Easy lang siya tanggalin. Yan. Yan. Pindutin mo lang ito. Tapos yan. Sobrang ano niya, ang lakas ng machine niya. Nagulat ako. Yun, sobrang excited ko kasi, diba? Yun. So, eto. Madali lang siyang hugutin dito. Ayan. May mga alikabok na agad. Balahibo ni gray. At ito na yung mga kalat niya. Ayan, yan yung sample ng mga nakuha ko ngayon. So, maganda siya. Para sa akin, maganda talaga siya. Tapos mura pa siya. Magkano nga ito, Daddy? 1,245. 1,245 lang siya. Maganda siya para sa akin. Tapos mura na rin siya. Sa halagang 1,245. Parang tingin ko sulit naman to. Quality na rin. So, happy naman ako dito. Yan. Hindi ko siya inaral. Talagang inano ko lang siya. Bahala na kung paano ko siya i-unbox. Yan. Gusto ko kasi masusurprise ako eh. So, na-surprise niya ako. Ang ganda-ganda niya. Yan. Happy naman ako sa nabili ng aking husband. Thank you, Daddy. Dito sa aking bagong panglinis. So, ito guys. Pwede mo siyang tanggalin. Ganyan mo na. Yan. Easy to remove. Yan.
Diba? Para kung sa mga ano-ano ka lang gagamit. Tapos ito, para sa carpet. Yan. Ganyan. Tapos, try mo na siya i-on. Tapos, easy lang din siya i-remove. Just, ang ganda sa kanya guys, kasi na-filter siya agad. Ayan o. Meron siya dito, parang rubber na bilog. So, hindi talaga direct na papasok lahat sa kanya. Like yung malalaki sigurong bagay. Hindi niya talaga makukuha. Ayan. So, mga ano lang talaga. Dumi. Ito naman, para sa mga kanto-kanto, sa mga agyo-agyo, ganyan. Yan. Ito yung ano niya, yung hangin niya dito. Sobrang lakas. Ito yung parang exhaust niya, no? Yan. Yan. Malakas. Maganda rin yung ano, yung plastic niya. Yung skin niya. Yan. Ang ganda ng design niya, may parang glitters kung makikita niyo. Yan siya. So, yun. Hindi ko lang sure yung dito if may nabibili sa ano, sa mga yan, yung filter niya. Siguro makakabili rin nito dun sa mga sa Lazada din or sa Shopee yan, or sa mga mall pamalit ng filter. Ganda siya. Gandang klase. So, guys, order na din kayo. Mabait yung seller. Maganda yung quality. Ito, filter din. Yan. Tapos, may warranty siyang 1 year. So, maganda talaga kasi may warranty siya na 1 taon. Sa machine 'yon, 'di ba? Yung ano, yung warranty na 'yon. Yung ano pala nito, brand is Deerma Deerma Vacuum Cleaner. 'Yon. So magandang klase. Ano nga siya, gawang ano, daddy? China. Yan. And tsaka, ano, marami na rin kasing review dun sa seller na yun. Kaya dun kami bumili. Diba? Nasa 4.9 siya. So, marami nang bumili sa kanya ng mga ganito. Tsaka, ano, magaganda yung review. Magaganda talaga. So, kung kayo, naghahanap kayo ng mga murang ano lang, murang vacuum, yun, dun, lalagay ko sa description below yung seller, yung store ng seller. Maganda, maano sila, mabilis ang kanilang delivery. Yun. So, guys, ito na nga ang ating magandang vacuum. So, ilalagay ko na lang sa description below kung sa kaninong seller ko siya nabili at saka kung magkano yung amount niya, doon ko na lang din ilalagay para maka-order din kayo sa kanya. Mabilis sila mag-ano ng order. Nung 11.11 lang siya in order. So, dumating siya agad ngayong 15. Tong 15 lang. November 15. Kaninang umaga. So, yun. I'm happy naman sa bago kong vacuum. May panglinis na talaga ako. Diba? Maganda yung machine niya. Quality. So, kung sa tingin nyo na maganda to, comment down below.
kung magandang klase na itong nabili ko. Pero para sa akin, magandang klase na siya. Yan. Diba? Para sa first time na magbabacuum. Kasi hindi naman kami nagbabacuum nun eh. Mahirap lang talaga, sadyang mahirap lang talaga linisin sa kama, ilalim ng kama. Kasi sobrang bigat ng kama namin. Hindi siya talaga nabubuhat. Yun, talagang purong kahoy siya. Kaya, nag-decide talaga kami bumili ng ng vacuum. Kasi sobrang hirap niyang linisin. Ang daming alikabok. So, yun. Ito, happy naman ako sa kanya. Diba? Nagustuhan niyo tong video na to, please like, share, and subscribe to my channel! LETV! Yun, sobrang happy! Thank you, Lazada 11.11!